Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, mag-unbox tayo ng isang product na galing sa Shopee. Ito ay ang tripod SO3 flexible selfie stick at may kasama pang portable wireless remote. Nabili ko ito sa halagang 160. So guys, just keep on watching. Welcome to my channel. So ayun guys, ito na ang ating tripod SO3 flexible selfie stick. Ang ganda niya guys. Parang mamahalin. Murang-mura lang to. Sa halagang 160. What? Ito yung lalagyan ng ating cellphone. Ito yung ano guys, ito yung pang-adjust, pang-lock. Pwede ito siyang gawing stand. Kung gusto nyong selfie, pwede din itong gawing selfie stick. Ito yung ano nyo guys, portable wireless remote.